sa banal, sakdal, napaka makapangyarihang pangalan po ng ating nag-iisang buhay na Diyos na ating Panginoong Heso Kristo. Kami po ay bumabati sa inyong lahat ng kapayapaan. Magpapasimula na po tayo sa Huwebes ng gabing ito. Awitin po natin ang numero 87 sa atin pong mga imnaryo. Doon sa krus dugo'y nabuhos, sala natin kanyang tinubos. Sa malaking ibig ng Diyos, sugusing Jesus, lalhati sa kanya, sambahin, luwalhatiin, awitan ang dakilang pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo. Numero 60 po naman ang ating aawitin. Daing na mula sa hal-
Sambahin at luwalhatiin ang ating nag-iisang Diyos na buhay. Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Numero 57 po naman sa ating mga imnaryo ang huli nating aawitin. Pag-ibig ni Jesus ay walang hanggan sa and
So
Kilang pangalan po ng ating Panginoong Hesukristo, ako po ay bumabati sa inyong lahat ng kapayapaan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon mula sa mga langit. Purihin ninyo ang Diyos sa kanyang mga kaitaasan. Purihin ninyo siya, ninyong lahat niyang mga anghel. Purihin ninyo siya buo niyang mga hukbo, mga hari sa lupa at lahat ng mga bayan, mga pangulo at lahat ng mga hukom sa lupa, mga binata at gayon din ang mga dalagang, mga matatanda at lahat ng mga bata. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon, sapagkat ang kanyang pangalang mag-isa ay nabunyi. Ang kanyang kaluwalhatian ay nasa itaas ng lupa at ng mga langit. Purihin natin ang pangalan ng Panginoon. Magsiawit tayo sa Diyos ng mga bagong awit at ng kanyang kapurihan sa kapisanan ng mga banal, sapagkat ang Diyos ay nalulugod sa kanyang bayan. Kanyang pagagandahin ang kaligtasan ng mga maamo. Purihin natin ang pangalan ng Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa kanyang santuwaryo. Purihin natin siya sa langit ng kanyang kapangyarihan. Purihin natin ang Diyos dahil sa kanyang mga makapangyarihang gawa. Purihin natin ang Panginoon ayon sa kanyang marilag na mga kadakilaan at purihin ng lahat ng mga bagay na may hininga. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon. Amen. Amen. Mga minamahal, mga iginagalang at mga pinagpipitaganan po naming mga kapanalig, kaibigan, una na nga po sa lahat ng ating mga minamahal sa buhay, ang pagliligtas kinakailangang magpasimula muna sa ating mga sariling kaluluwa at sa ating mga kabyak, mga anak, mga manugang, mga apo at mga kasangbahay. Binabati natin ang lahat ng mga tunay na anak ng Diyos, ang mga tunay na mananamba sa Espiritu at sa katotohanan, magmula po doon sa Pilipinas na ating inang bayan at sa iba't ibang bansa sa ibabaw ng sanglibutan, na sa pamamagitan nga po ng paglago ng karunungan, ito nga po na tinatawag nating internet. Ang ating mga aral, ang ating pakikinig, ay nakakaabot sa lahat, kahit na po sa mga bundok, sa mga dagat, sa mga ilog, sa mga gubat, sa mga disyerto. Basta meron tayong wika nga computer o yung karunungan na pinalago ng Diyos. Para sa huling araw nga ay maipangaral ang Ebanghelyo
At kung ito po ay mapakinggan na sa lahat ng mga bansa, tulad ng sinasabi sa San Mateo 24:14, at kung magkagayon, ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian. Ang ebanghelyo ng kaharian, ito nga pong ebanghelyo na ipinakikilala sa inyong lahat ng kaharian ng Diyos dito sa lupa, sa makatwid po baga ng Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kaya nga po, malapit na ang kanyang ikalawang pagparito, sapagkat lumalaganap na po ang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Napapakinggan na po ito sa malalayong mga bansa, sa mga pulo, sa mga wika nga iba yung mga dagat, na nang una hindi man lang nila nalalaman na meron palang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, na ang obispo, pastor, saserdote, tagapagligtas natin, walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Ang malimit, napapakinggan lamang ng mga tao noong araw sa buong sanglibutan, yan nga po, iglesia na itinayo ng mga tao, pinamunuan ng tao, nagtuturo ng mga aral ng mga tao, ng mga Hudyo at ng mga demonyo. Datapwat salamat sa Panginoong Jesus. Kinakasangkapan ang kanyang banal na katawan, ang iglesia na ating pinagsasama-samahan, na tayo ang pinakamaliit, pinakakakaunti sa bilang. Wala tayong templo, katedral na ginawa ng kamay ng tao. Wala pong silbi ang mga iyan, lalo na nga yung mga bande-bandera. Kahit na ibalot mo sa katawan ng isang tao ang bandera, mga kapatid, eh hindi makapagliligtas ang makapagliligtas sa tao. Walang iba kung hindi ang pakikinig ng mga salita ng ebanghelyo ng Panginoon. At kung ito ay ating ginaganap, isinasakabuhayan hanggang sa kanyang ikalawang pagparito. Unang Korinto 15:1-2. Sa Webes po ng gabing ito, ngayon po ay 14 na ng buwan ng Nobyembre 2013. Bilang na po sa ating mga daliri ang araw para sa taong kasalukuyan. Ipagpatuloy natin ang paglilingkod. Huwag tayong mapapagod. Huwag tayong magsasawa. Kauhawa natin, kagutuman natin, sapagkat maliwanag po ang sinasalita ng ating Panginoong Hesukristo, hindi lamang sa materyang pagkain o kabuhayan mabubuhay ang tao, mabubuhay tayo higit na nga sa lahat, sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na lumalabas sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo. San Juan 6:63. Salaman sa materyang bagay, yung kinakain natin, materya yun. 24 oras lalabas yun sa ating palikuran, sa ating mga kubeta. Datapwat ang salita na napapakinggan natin, ang wika ng Panginoong Hesukristo sa 6:63 ng San Juan, salaman wala tayong pakikinabangan sa Espiritu. Magkakaroon tayo ng buhay ang aking mga salita, pawang espiritu at pawang buhay. Tayo po, magpapasimula na. Tawagin na natin ang ating mga asawa, mga anak, mga manugang, mga apo. Huwag nating ikakahiya ang pangalang Diyos at Kristo Jesus. Ito po ay banal na pangalan. Ito ang kinaroroonan ng katubusan, ng kapatawaran ng ating mga kasalanan, Kolosos 1:14, sa makatibaga ang kanyang katawan na siyang iglesia na kanyang pinangunguluhan, Kolosos 1:18, ang iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus.
na tinutularan na lamang natin ngayon sa huling araw, Unang Tesalonica 2:14. Iluluhod natin ang ating mga tuhod sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Dakilang Panginoon po naming Diyos, Amang sakdal ka sa iyong pag-ibig, sagana ka po sa kagandahan ng iyong mga kalooban, napakadakila mo po sa iyong mga pagbibiyaya, datapwat ikaw po ang Diyos, nag-iisang Diyos na buhay, pinaka makapangyarihan ka po sa lahat. Panginoon sa banal, sakdal at napakamalinis na pangalan mong Kristo Jesus, masisilayan mo po kaming muli sa silong ng amin-aming mga dampang tahanan. Itinitiklop namin ang aming mga tuhod sa iyong banal na harapan. Tanggapin mo, Panginoon, una sa lahat, ang aming mga tao sa pusong pagpapasalamat. Ama, maraming maraming salamat sa iyo. Isang linggong singkad na muli ang pinalipas mo sa aming mga magkakapatid sa iyong banal na iglesia, sa aming mga kaibigan, sa aming mga minamahal sa buhay, sa aming mga kabyak, mga anak, mga manugang, mga apo at mga kamag-anakan sa laman. Salamat po. Napakamapayapa ng isang linggong ipinaranas mo sa amin. Hindi mo binawian ng buhay ang iyong mga anak. Pinalalakas mo pa kami, pinakakain, binibigyan ng magagandang kapalaran sa araw-araw. At maraming maraming salamat higit sa lahat. Hindi mo kami pinagsasawaan, dinaragdagan mo ang aming pananampalataya, ipinaliliwanag mo sa amin ang buong kaliwanagan, ang mga susi ng langit, na ibig mo po na mapakinggan namin, maisakabuhayan, sapagkat ito ang tanging magdadala sa amin sa ipinangangako mo pong buhay na walang hanggan. Panginoon naming Hesukristo, sinasamba ka po namin, pinupuri ka namin, niluluwalhati ang iyong banal, ang malinis mong pangalan, sa espiritu mo po at sa iyong kagilagilalas na katotohanan. Ama, sa Huwebes ng gabing ito, nalalaman mo pong nauuhaw kamit na nagugutom sa iyong mga aral at sa iyong mga palatuntunan. Nalalaman po namin hanggang ngayon, ikaw ang nagmamalasakit sa amin. Ikaw ang nangunguna, pumapatnubay, ikaw ang aming pastor, ang aming guro, ang obispo, apostol at saserdote, tagapagligtas ng aming mga kaluluwa. Wala kaming nakikilalang sino paman na karapat dapat umupo sa iyong luklukan. Ama, sa Huwebes ng gabing ito, tulungan mo po muli kaming iyong mga anak, kaming buong sangbahayan, ang aming mga kaibigan na kasama naming nagtitiis, nakikipagtiyaga sa mga pakikinig ng iyong mga banal at dalisay na aral. Higit na nga ang iyong mga tunay na mananamba sa espiritu mo po't sa iyong katotohanan na nangangalat sa iba't ibang dako ng sanglibutan. Ikaw po ang nangakakilala kung sino-sino kami. Patnubayan mo po kami sa gabing ito, nakasangkapanin mo sanang muli ang bibig ng iyong hamak na alipin, banalin mo po ang kanyang puso, linisin mo po ang kanyang kalooban, pagkalooban mo po ng tinig na hindi matututulan, at kung ito'y dumating sa amin, matanggap naming ikaw nga ang nagtuturo sa amin, Panginoon naming Diyos, ikaw po ang nag-iisang Diyos na umuugit sa aming mga kaluluwa sa araw-araw. Tutulungan mo po kaming makapamuhay na may kapayapaan
hanggang sa matamu namin ang buhay na walang hanggan. Ama, hipuin mo nawa kaming lahat. Tulungan mo po, Panginoon, na kung kami may nangagkulang at nangagkasala sa iyo, ituring mo pong kabiglaanan, kamangmangan at kagipitan ng iyong mga hamak na mga alipin. Tulungan mo po alang-alang sa kabanalan ng Huwebes ng gabing ito. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Ama, patuloy mo nawang daragdagan ang aming pananampalataya. Patuloy mo pong pagkakalooban kami ng katalinuhan at karunungan kung paanong masasawata namin ang lahat ng tawag ng sanglibutan at ng mga masasamang mga espiritu ng kasalanan. Tulungan mo rin po, Amang Banal, ang aming mga lupang pangangatawan. Pagkalooban panawa kami ng maraming mga araw, kagaling at kalakasan, hindi upang gugulin sa kalikuan at pagtatampisaw sa mga kalayawan ng buhay, kung hindi makita mong pilit naming ginugugol na mapagtagumpayan ang tawag na itinawag mo po sa amin. Amang Banal, maraming salamat sa iyo. Hindi mo pinababayaan ang lahat ng aming mga anak, mga manugang, mga apo at mga mahal sa buhay. Katulad po ni Emmanuel, ni Bobby, ni Noel, ni Ruth at ni Joel, ni Teofilo, ni Rosemary, ni Flor, ni Irene, ni Cheche at ni Malu, ni JC, ni BJ, JR at John Macho, ni Paul Noren at Sarah, ni Micah, Laika, Joshua, Rebecca at Kay. Maraming salamat sa iyo. Pinagpapaalamot, iniingatan silang lahat. At gayon din po, hindi mo pinababayaan silang mga mahal namin sa buhay na nga nalalayo sa amin na meron pang mga kabataan na katulad po ni Prospero Jr., ni Chuchay, ni Pinky at ni Philip. Gayon din po ni Enrico, ni Abner, ni David, ni Daniel Valencia, Shannon at Ana Lira Gonzalez, ni Jacob Gonzalez, ni Bayan Guanson. At isinasamo namin, idinadalangin ang maraming sa amin meron ng katandaan. Tulungan mo po, Amang Banal, na lumawig pa ang aming mga hiram na buhay, katulad po ng iyong hamak na lingkod ng aking kabyak na si kapatid na Rosita, ni Prospero, ni kapatid na Glenda, ng pinakamatanda na po sa amin na si kapatid na Concepcion Tenedero. Dagdagan mo pa po, Ama, nakikiusap kami sa iyo. Ang kanyang buhay, ang kanyang kagaling at kalakasan, pagpalain mo rin ang kanyang mga minamahal sa buhay. Huwag mo rin po sanang pabayaan si Floro Dator, gayon din naman naming Diyos si Olivia Raimundo, si kapatid na Mirna, si Abelino Gonzalez, at si Rogelio Gonzalez na aming mga kamag-anakan sa laman. Hindi mo rin po pababayaan si kapatid na Expectacion Valencia, at idinadalangin namin na patuloy mo rin pong papatnubayan, Amang Banal, si nakapatid na Lolita Bonggay, si Susan Samonte, si Lenlen Buenape, si Jingjing Ilagan, si Pe, si Ador Aquino, gayon din po si Rosemary at si kapatid na Flor Bautista Gonzalez. Salamat po. Patuloy mong pinalalakas, pinagagaling ang aming balaing Gloria. Gayon din po ang aming ate o ring. Ama, kami sumasampalataya. Kami dumadalangin, kami umaasa na sa Huwebes po ng gabing ito, sampu ng mga bagay na hindi na nasambitla ng aming mga labi, lalo na nga ang marami naming mga tagapakinig na hindi namin nabanggit sa iyo ang kani-kanilang mga pangalan. Gayun din po ang lahat ng aming kakailanganin sa araw-araw. Ikaw ang nagturo sa amin. Kapag kami naririto na sa iyong kaharian, ang lahat po ng aming kakainin, daramtin at iinumin at kakailanganin, idaragdag mo na po lamang lahat ng ito, Panginoon. Sa pangalan mo pong Diyos Kristo Jesus, namin ipinapakiusap magmula ngayon magpakailanman. Amen.
At ngayon, mga pinagpipitaganan po naming mga tagapakinig, dumatal na po tayo sa pinakadakilang bahagi ng ating pagkakatipon espiritual sa makatwid po baga sa ating mga pananambahan na ito ang ating pakikinig ng mga banal na aral ng Panginoong Heso Kristo o ng ating dakilang Diyos upang tayo po ay kanyang turuan. At kung dumating po sa atin ang kanyang tinig, ito po ay ating unawain, sundin, isakabuhayan, sapagkat ang Ebanghelyo po ang magdadala sa atin doon sa buhay na walang hanggan. Kunin na po natin ang ating mga Biblia at buksan po natin sa pinakapaksa po natin sa Huwebes ng gabing ito. Mula po sa aklat ng Genesis sa kanya pong kapitulo 4 at versikulo 9, ang pinakahuling bahagi ng talata. Ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ito po ang ninanasa ng Panginoong Jesus na ituro niya sa atin, sapagkat dito po ay mayroong banal na aral na napapaloob na ibig ng Panginoong Heso Kristo unawain nating mabuti. Ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ano po baga sa katotohanan ang ibinabadya ng talatang ito na siyang pinakapaksa natin ngayon, Huwebes po ng gabi, ika-14 ng Nobyembre 2013. Ibig po ng Panginoon na ating malaman, ito pong paksang ito, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ito po ay nagtatanong, ngunit taliwas sa karaniwang pagtatanong na naghahanap ng kasagutan, ito po ang tanong na nagpapaliwanag. Ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Kung nanamnamin natin ang talata, ang nagsasalita, nagsasabing hindi siya ang gwardiya, hindi siya responsable, wala siyang pakialam sa kanyang kapatid. Kaya nga, ang wika niya, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ang ibig sabihin ng nagsasalita, ay wala akong pakialam sa aking kapatid, hindi ako ang gwardiya, hindi ako responsable sa aking kapatid. Wala akong obligasyon, ang ibig lang liwanagin, wala akong tungkulin upang pagmalasakitan ko ang aking kapatid. Yaon ang napapaloob sa talatang ito. Upang ito po ay ating lubos na maliwanagan, sino po baga ang dito ay nagsasalita? At bakit po ito ay kanyang sinabi? Sino ba ito? Sa Genesis 4:9, sino ba siya? Na para sa kanya, wala siyang pakialam sa kanyang kapatid. Buksan natin ang Genesis. Ituloy po natin sa bandang itaas ng 4:9 din po. Sinabi ng Panginoon kay Cain, saan naroon si Abel na iyong kapatid? At sinabi ni Cain, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ewan ko. Hindi ko alam kung saan naroroon ang aking kapatid. Una po sa lahat, ang kinakausap dito ni Cain at ang pinagsabihan niya, bantay ba ako sa aking kapatid? Walang iba kung hindi ang Panginoon Diyos. Ang ibig bang sabihin kapatid na si Rilo, eh, hindi nalalaman ng Panginoon Diyos kung saan naroon si Abel? Bakit kailangan pa niyang tanungin si Cain? Bakit tinatanong ng Panginoon kay Cain?
nasaan si Abel na kanyang kapatid? Sa katotohanan, ito po ang ating Diyos at walang imposible sa Kanya. Lahat po ng bagay na alalaman ng Diyos. Alam ng Diyos na ano, pinatay niya si Abel na kanyang bunsong kapatid. Alam ng lahat yan. At dito po, sa pagtatanong ng Panginoon, nasaan ang iyong kapatid na si Abel? Dito, meron din namang ipinaliliwanag ang Panginoong Diyos na ano, na si Cain, bilang panganay matanda kay Abel, bilang pinakawika nga dapat sana'y maging patnubay at gabay sapagkat siya ang panganay, pinakamatanda, obligasyon niya na malaman niya. Command responsibility, saan naroon yung kapatid mong bata. Kaya tinanong siya ng Panginoon, alam ng Diyos, pinatay niya. Pero, merong aral, merong itinuturo na yung nakatatanda, kailangang siya ang mag-iingat sa kanyang kapatid na mga bata, mga iginagalang na mga magulang, na ipinakikilala ng Diyos sa tanong na ito sa lahat ng mga tao na ang pinakamatatanda sa kapatiran o sa ating wika nga, sa ating pamilya, katungkulan ang matatanda na pangalagaan ang kanilang mga bunsong kapatid o mga nakababata sa kanila. Tunay ba na si Cain ang panganay kay Abel? Buksan natin ang Genesis 4:1. At nakilala ng lalaki si Eva, tinutukoy po si Adam. Pag sinasabi ng Biblia, nakilala ng lalaki si Eva, ay sinipingan na kanyang asawa at siya'y naglihe at ipinanganak si Cain. Si Cain po ang unang ipinanganak at sinabi, nagkaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon. Sa makatwid, dito maliwanag ang pinakapanganay ay si Cain. At pagkatapos, 4:2 Genesis, at sa muli ipinanganak ang kanyang kapatid na si Abel. Ayan, ikalawang anak na si Abel, bunso. At si Abel, tagapag-alaga ng mga tupa, datapwat si Cain ay mangbubukid ng lupa. Ito na nga po yung pagkakataon, mga magulang at mga kapatid, na sila nga po, si Eva at si Adam, inilabas na, pinalayas na sa halamanan ng Eden sapagkat sila nga po ay nangagkasala. Alam natin, kinain ang ipinagbabawal na bunga ng pagkakilala at masama. Nang sila po ay nasa labas na, kailangan na silang magpatulo ng pawis. At itong kanyang anak na si Cain na panganay, ito po ay siyang unang, isa sa mga una na nagtanim, nagpatulo ng pawis sa pambubukid. Siya po yung tinatawag na magsasaka, mga tagapakinig. At ang ikalawang anak, si Cain, si Abel na ikalawa o bunso, siya naman ang naging wika nga ay taga pag-alaga ng mga hayupan ng kanyang mga magulang. Siya ang nangangasiwa sa mga tupa, mga baka, mga hayop. Mga tagapakinig po namin, ang mambubungkal ng lupa si Cain at ang mang-aalaga naman ng mga hayop ay si Abel. Ano nga po baga ang punong dahilan? Ito ang tanong. Ano ang punong dahilan at pinatay ni Cain ang kanyang bunsong kapatid na si Abel? Genesis 4:3. At nangyari, nang lumalakad ang panahon, ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. Putulin ko po muna, nang sila nga po ay naroon na sa labas ng Eden, at sila'y natutong magpatulo ng pawis, noon po ay meron ng utos ang Panginoon Diyos sa mag-aanak na ito. Na ang ibig ng Diyos,
kung maghahandog sila sa kanya sa tabernakulo na ipinag-uutos ng Diyos na doon ay ihahandog ang kanilang handog na susunugin, ang ihahandog nila ay mga bunga ng mga hayop, yung mga matataba na mga tupa, mga baka, mga kalapate, na walang bahid, dungis, kapintasan. Yan po ang kanilang ilalagay sa tabernakulo at gagatungan at sisindihan, na yun ay masarap na samyo sa kalangitan, sa kaharian ng Diyos sa langit. Datapwat, itong si Cain, sapagkat siya ay magsasaka, eh hindi po niya sinunod ang utos ng Diyos na hayop ang ihahandog mo sa kanya. Ang ginawa niya, marahil sa isip niya, ano ba naman ang pagkakaiba ng hayop sa mga gulay ko? Ang gaganda ng aking mga, halimbawa, mga upo, mga sitaw, ng aking mga kalabasa. Eh, tatanggapin din ito ng Diyos. Makinig po tayo. Para sa kanya, ang ibig niya, ang gusto niyang masunod. Ah, hindi na siya nagpagod na manguhuli pa ng malinis na tupa, kambing o baka o kalapating walang kapintasan. Pareho din ay kayon. At ito'y bunga rin ng aking pagpapagal. Pinatuluan ko ng aking pawis ang pagtatanim ng aking mga halaman. Ano nga nangyari? 4:4 Genesis. At nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan at ng mga taba ng mga yaon, at nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Datapwat hindi nilingap si Cain at ang kanyang handog, at nag-init na mainam si Cain na manglaw ang kanyang mukha, at doon nga po pinatay. Pinukpok niya sa ulo ang kanyang kapatid na si Abel dahil sa pagkaingit sa paninibugho, sapagkat hindi tinanggap ang kanyang handog. Nainggit siya kay Abel. Bakit itong handog ng aking bunsong kapatid tinanggap? Hindi tinanggap ang akin. Nagalit, nanibugho, nagselos. Pinalo niya sa ulo. Patay ang kanyang kapatid, at yun nga po ang tagpo ng ating paksa. Nang sabihin at itanong ng Diyos kay Cain, nasaan si Abel? At sumagot nga si Abel, ako ba ay tagabantay ng aking kapatid? Ibig ipakilala ni Abel dito, wala akong pakialam. Hindi ko alam kung saan naroon ang aking kapatid. Ako ba ang tagapag-aruga sa aking kapatid? Ako ba ang tagabantay? Ako ba ang mananagutan sa aking kapatid? Wala akong responsibilidad. Ang ibig lang sabihin ni Cain. Noon, ang kalooban ng Diyos sa langit, nalalaman natin, eh handugan siya ng mga hayop na walang kapintasan. At ito'y sinuway ni Cain nang maghandog siya ng mga gulay. At maging nang magkatawan tao ang Diyos na siya nating Panginoong Hesukristo, itinuturo niya sa lahat ng kanyang mga tupa o kanyang mga alagad kung ano ang kalooban ng Diyos sa langit. Kailangan yun ang susundin ng lahat. Una na nga sa paraan ng paghahandog. Totoo ba yan? Mateo 6:9, magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo sa isjis, Mateo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Maging nang magkatawan tao ang Diyos, nagpakilala sa pangalang Kristo Jesus, nagturo sa mga alagad niya. Una na nga, kung paano ang pagsunod o ang paghahandog sa Diyos, sa pamamagitan ng panalangin ng wika ng Panginoon, magsipanalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, una, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating ang kaharian mo. Eto, gagawin, susundin ang iyong kalooban. Kung paano sa langit, gayon din dito sa lupa. Nung kapanahon na noon,
ang kalooban ng Diyos sa langit kung maghahandog kayo yung bunga ng inyong mga hayop, hindi gulay. E sinuway ni Cain. Nagselos, pinatay niya si Abel. At nang tanungin siya ng Panginoon, Cain, nasaan ang kapatid mong si Abel? Ako ba ay tagapagbantay ng aking kapatid? Tinanin niyo ang wika nga, sagot ng isang taong liko. Mga kapatid, sa halip na umamin, pinagtataguan pa niya ang katotohanang pumatay siya ng tao at siya ang unang kriminal. At sa kanya pang pinaninindiganan, wala akong obligasyon para bantayan ko at ingatan ko ang aking kapatid. Mga kapatid, tunay ba? Ang tanong naman natin ay ito, tunay po ba na ang mga nakatatanda sa bawat pamilya, yung mga panganay, na mga anak ng ating mga magulang sa kani-kanilang sa kani-kanilang maliliit o mga bunsong kapatiran ay talagang lubos na inaasahan ng Diyos, tunay bang ang mga matatanda sa ating mga magkakapatid? Ang pinag-uusapan, no, yung materyang kapatiran. Halimbawa ako pampito sa aming magkakapatid, 10 kami. Pero yung sumunod sa akin hanggang pinakabunso namin, obligado ako, obligasyon ko na sila po ay aking wika nga nung kami maliliit, habang naglalaro kami, binabantayan ko ang maliliit kong mga kapatid. Baka sila'y madapa, baka sila'y matisod, baka sila'y mahulog sa kanal, baka sila mahulog kung saan at mapilayan, sapagkat ako'y nakatatanda sa kanila. Tunay ba yan? Na dito sa ating paksa, mali ang ginawa ni Cain na baliwala sa kanya. Hindi daw siya ang bantay ng kanyang nakababata o bunsong kapatid. Buksan natin ang sinasabi ng Panginoong Jesucristo, Mateo 18:10. Ingatan ninyo na huwag ninyong pawalang halaga ang isa sa maliliit na ito. Dito literalmente ito po yung mga bata musmus. Na isang pagkakataong nangangaral ang Panginoong Jesucristo ay sinasaway ni Pedro dahil maiingay, mga kapatid. At habang sinasaway ni Pedro ang mga bata, sinabi ng Panginoon kay Pedro, ingatan mong huwag gawin yan, pabayaan mo sila na magsilapit sa akin. Sapagkat sa mga batang ito ang kaharian ng langit, dadapot dito ang kinukuha natin. Talaga bang tayong mga matatanda, tayong mga unang ipinanganak, meron tayong responsibilidad at obligasyon na ating ingatan yung maliliit nating mga kapatid? 18:10, Mateo, ingatan ninyo na huwag ninyong pawalang halaga ang isa sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanilang mga anghel sa langit nangakakakitang palagi ng mukha ng aking ama na nasa langit. 18:14, gayon din na hindi nga kalooban ng inyong amang nasa langit na ang isa sa maliliit na ito ay mapahamak. Makinig tayo mabuti, oh. Ang tanong natin, talaga bang may obligasyon tayong mga panganay matatanda sa ating mga kapatid na bantayan, ingatan, maging responsable sa kaligtasan ng ating mga kapatid na mga bata sa atin? Opo. Ang Panginoon mismo nagsabi, ang mukha ng Panginoon, nakikita ng kanilang mga anghel, at ayaw ng Diyos, hindi kalooban ng Ama na ang sinuman na mga maliliit na ito, yung mga bunso, ay mga pahamak. Mga kapatid at mga magulang, ang laki po ng responsibilidad natin. At dito nga po, sa huling araw na ito, tinuturuan tayo. Alam natin, matatanda na tayo. O, kamukha ko. Huwag naman ninyong sabihing nagtataas ako ng bangko. Yung mga sumunod sa akin, meron akong kapatid na ako'y 70 anyos na. Yung sumunod sa akin, mga tagapakinig namin, mga 60 na, yung susunod ay 50 mahigit.
Pero, amin pa rin pinagmamalasakitan, atin pa rin pinipilit na maturuan sila, mabigyan ng magandang kapalaran, higit na nga magkaroon din ng bahagi sa buhay na walang hanggan. Sapagkat yan ang obligasyon namin ayon sa Panginoong Hesukristo. Mga huling katanungan, ano po baga naman ang katumbas o espiritual na aral sa ating magkakapatid sa Espiritu o sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus nitong paksa? Nitong paksa na sa materya, meron tayong obligasyon tayong mga matatanda sa ating mga familia. Halimbawa, kami angkan ng mga Gonzales clan. Dito sa aral na ito, nakakapulot ang Gonzales clan. Kayong mga pamangkin ko, manugang ko, mga anak ko, mga apo ko, nakakapulot kayo ngayon ng aral na kayong mga matatanda sa inyo, inyong sariling tahanan bilang bahagi ng angkan ng mga Gonzales na nakakarinig ng mga aral ng Diyos. Pagmamalasakita natin ang ating mga nakababatang kapatid. Hindi ka mukha ng marami kong nalalaman at nakikilala. Nakikita nang wala nang maisuot yung kapatid na bunso. Nasunugan ang bahay, naging biktima ng undoy. Pagkatapos lalapit, walang makain at walang wika nga, damit man lamang sasabihin ang nakatatanda. Problema mo yan, kanya-kanya na tayo. Ayan, maraming ganyan. Kanya-kanya na tayo, kapatid ko. Pasensya ka na, meron din akong pinakakain, meron din akong sariling pamilya. Giyan ba? Hindi yan ang ibig ng Panginoong Hesukristo. Hindi yan ang ibig ng Ama. Ayaw ng Ama na ang sino man sa maliliit nating mga kapatid ay mga pahamak. Ayon sa ating pag-aaral. Kaya nga, ano naman ang espiritual na aral na kahalintulad nitong itinuturo sa atin pagmamahalan sa materyang kapatiran? Buksan natin ang Panginoong Hesukristo mismo. Mga kapatid, unang gumanap bilang pinakamatanda sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Totoo ba yan? Filipos 2:5-10. Makinig kayo mabuti. Itong spiritual naman. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Na ano? Bagaman siya nasa kalagayang Diyos, hindi niya inaring nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Hinubad niya ito. Alin ang hinubad? Yung kanyang pagiging, hindi lang panganay, yung kanyang pagiging pinakamataas sa lahat, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos na maluwalhati magpakaikailanman. Hinubad niya. Yung pagiging wika nga, pinakamataas na katungkulan sa lahat. Anong ginawa? Nagpakumbaba, nag-anyo ng isang alipin. Kaya nga nakitulad sa mga tao para ano? Magkaroon po ng dugo na ano? Ibubuhos sa bundok ng Kalbaryo. Dinala niya ang ating mga kasamaan at kasalanan para sa paghahandog niya ng kanyang sarili tayo na sumampalataya, tayo na kumilala sa Kanya bilang panganay na Ama natin, pangulo ng Kanyang Iglesia, tagapagligtas, nag-iisang pastor at obispo, unang Pedro 2:25, saserdote at apostol ng ating mga kaluluwa, Hebreo 3:1, siya po ang unang gumanap. Kaya nga ang wika niya sa 13:15 ng San Juan, iniwanan ko kayo ng halimbawa. Ano-ano ang mga halimbawa? Mga kapatid na kanyang iniwanan ang pangangaral ng Ebanghelyo at nantawagin niya ang mga panganay sa iglesia na kamukha ni Apostol Pedro. Ano ang sinabi kay Pedro? Pedro,
Iniibig mo baga ako kaysa mga bagay na ito? Opo, Panginoon, pakainin mo ang aking mga tupa. Tatlong ulit, ipinakikilala na ang panganay. Ang mga matatanda sa loob ng iglesia, kailangan pakakainin ng ano, ng mga salita ng Diyos ang kanyang mga tupa. Ay, hindi ka mukha nang nakikita natin ngayon. San tambak ang iglesia, walang itinuturo ng mga aral ng Diyos. Puro utos, aral ng mga tao at ng mga Hudyo. Sinsay sa katotohanan, Tito 1.14. At ang pinakamabigat, mga kapatid, ang daming reliyon nag-aaral ng utos, aral ng ano, mga demonyo. Oh, unang Timoteo 4:1-2. Magbasa tayo, mag-aral tayo. Hindi yan ang ipinakikilala ng paksa na dito'y itinuturo ng Panginoong Diyos. Mali si Cain. Ayaw niyang tumanggap ng responsibilidad na siya'y maging taga-akay, na siya'y maging ilawan, na siya'y maging tagapatnubay, taga-alalay, tagapag-ingat sa kanyang kapatid na bunso na si Abel. At sa uling araw na ito, ang ating Panginoong Jesucristo, siya po ang ating pinakapanganay. Siyang ating tinatawag na pinakagabay at siya nga ang ilaw. Siya ang katotohanan. Siya ang daan. Siya ang pintuan. Siya ang buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan niya, na kinikilala natin siya ang pang-ulo ng Iglesia, Colossos 1:18, at ang Iglesia, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, 1 Tesalonica 2:14, at nando doon ang tinatawag na katubusan at kapatawaran ng ating mga kasalanan, Colossos 1:14, at walang sino mang pangalan sa silong ng langit. Iglesia lang ng Diyos kay Kristo Jesus ang dapat nating pasukan at paglingkuran. Walang sino mang ibang pangalan, ang ibig sabihin, walang ibang iglesia sa balat ng lupa na dapat nating ikaligtas kung hindi ang pangalan ng Panginoon, Diyos at Kristo Jesus sa iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. At katulad nga po ng sinasabi sa aklat ng mga awit, 69:9, tulad ng napakinggan natin ng mga nakalipas na linggo, sapagkat kinain ako ng pagmamalasakit, sapagkat napuspos ako ng sikap sa iyong buhay, sa iyong bahay, kinain ako ng sakit sa loob ng iyong bahay o sa loob ng iyong iglesia. Kaya nga siya bilang matandang kapatid natin, pinakamatanda, kaya kami sa iglesia po ng Diyos kay Kristo Jesus, mga kaibigan naming mga Katoliko at mga Protestante at mga kung ano-anong iglesia ng tao, wala po kaming leader. Sa maniwala, kahit siya hindi, wala kaming obispong tao. Hindi kami tumitingin sa tao. Ang tao namamatay. Ang Panginoong Jesucristo, walang kamatayan. Ang tao korap, walang matuwid, wala kahit isa. Kaya nga nakakakita tayo dyan, obispo daw, iglesia daw ng Diyos, kabanal-banalan, drug addict na drug pusher pa, pinatay pa yung anak, ginawa pang sardinas. Yun namang isa, iglesia din daw ng Diyos kay Kristo Jesus, tinamaan na sinalibad na, dalawa pala asawa ay nangangaral. Nangangaral, paano ka makapangangaral? Kaliwa-liwanag na sinasabi ng banal na kasulatan, ang obispo dapat asawa lang ng isang babae. Sasabihin naman itong obispo na ito, kung lang naman ganyan, kunyari lang naman, isa lang naman talaga asawa ko. Lokohin mo, lolo mo. Lokohin mo, lelang mo. O hindi ka sinungaling, sinalibad ka ng pinutukan ka ng 70 kidlat. Niloloko mo ang kaluluwa ng mga tupa ng Diyos. Sa mga tuwid, ang ating pag-aaral, binubura itong sinalita ni Cain. Ako ba ay tagapagbantay ng aking kapatid? Katotohanan po, tayo na merong gulang, tayo na merong sapat na kaalaman sa mga
salita at mga aral ng Diyos. Hindi man tayong matanda doon sa miyembro. Kung minsan may miyembro, mas matanda pa sa atin, mga kapatid. Pero nakikinig sa atin kahit tayo bata. Bakit? Mas matanda tayo kung ang pag-uusapan sa tawag ng Diyos na itinawag sa atin bilang tagapangaral sa kalooban ng Diyos, hindi kalooban ng tao. Ako po, nangangaral ako na ebanghelyo, tinanggap ko ito sa Diyos, hindi ko tinanggap ito sa tatay ko. Hindi ko po ito tinanggap sa ubispong namatay. Na kunyari, sa kasulatan, pag nilibing na ako, hahalili si kapatid na si Rilo. Hindi! Maski po buhay pa yung mga unang mga kaibigan nating mga obispo, wala! Wala po! Wala akong inaasahan sa mga tao. At kailanman hindi ako tatanggap sa kanino man tao. Sa Diyos lang ako tumatanggap, mga magulang at mga kapatid. At siya rin ang ipinakikilala namin. At bilang wika nga ay nakatatanda na pinagkalooban na makapangaral ng ebanghelyo tulad ng sinasabi ng banal na kasulatan. Tinanggap ninyo ng walang bayad. Ipangaral ninyo ng walang bayad. Mateo 10:8. Basahin po ninyo sa malinis na kalooban. Ngayon, ang mga huling katanungan pa po natin, mga kapatid, meron pa po ba tayong mababasa sa banal na kasulatan na magpapatunay po naman sa huling araw na ito kung ano naman ang kanyang kalooban? Tayo, sumasamba tayo. Tayo, sinasabi natin, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, espiritual na katawan ng Panginoon. Tayo ang mga espiritual na Israelita, sapagkat kung kayo nga ay na kay Kristo, kayo nga ang binhi ni Abraham at tagapagmana ng pangako. Galatians 3:29. Bakit nga ba? Sino ba kami? Kami po, binyagan sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Mga binhi, mga anak kami ni Abraham sa Espiritu. Israelita tayo, hindi sa laman. Tayo yung mga hentil. Tayo nung araw, walang Diyos. Nung mga Katoliko tayo at mga iglesia ni Manalo, Sabadista, Emily, kung ano-anong iglesia, puro kalokohan ang tinatanggap nating turo at aral, puro hallelujah, amen, praise the Lord, puro ikapo, anibersaryo, birthday ng matanda, puro salapi! Wala tayong Diyos nung araw. Tayo ang pinili ng Diyos. Tayo ang pinakamaliit. Tulad ng sinabi niya sa Israelita, sa Israel. Hindi kita pinili at inilabas sa Ehipto dahil sa ikaw ang pinakamalakit makapangyarihang bansa. Kung hindi, ikaw ang pinakaapi, ikaw ang pinakamaliit. Sa huling araw, tayo, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, tayo ang pinakahamak. Ni wala tayong kapilya. Ano natin yung kapilya? Susunugin lang yan . Hindi naman tumitira ang Diyos sa mga building na ginawa ng kamay ng tao. Ang building ng Diyos, ang ating mga puso, ang ating mga kaluluwa. Kapag sinusunod natin ang kanyang mga aral. Ano nga ang isa sa mga aral? Nung araw po, nung panahon niya, ng ating mga magulang na kamukha ng panahon ni Cain at ni Abel, ang utos ng Diyos na ihahandog ang bunga ng mga hayop. Mga pinataba, malilinis, walang bahid, dungis, kapintasan. Kaya nga, nagselos si Cain, tinanggap ang hayop na handog ni Abel, at yung inihandog ni Cain na bunga naman ng kanyang wika nga garden o mga halaman, hindi tinanggap, nagselos si Cain, pinalo niya sa ulo ang kanyang kapatid na si Abel. Sa huling araw na ito, ano ba ipinag-uutos o anong kalooban ng Diyos na ihahandog natin sa Kanya? Mga huling talata, Isaiah 1:13. Huwag na kayong magdala ng mga walang kabuluhang alay, kamanyang karumal-dumal sa akin. Mga Katoliko, may kamanyang pa yan. Yung mga Protestante, meron ding gumagamit ng kamanyang. Ang bagong buwan, ayan, anibersaryo dito, anibersaryo daan. At ang Sabat, ayan, Sabado, mangilin ka ng araw ng Sabat, wala na!
ang tawag ng mga kapulungan. Hindi ako makapagtitiis ng kasamaan at ng takdang pulong. Ipinagdaramdam ng aking puso ang inyong bagong buwan. Anibersaryo! Fundraising dito, fundraising diyan. At ang inyong mga takdang kapistahan. Piyesta ni Birhen Maria, Santo Niño, piyesta ng gagalangin ng tundo ng Quiapo. Mga kabagabagan sa akin, ako'y patanang pagdadala ng mga yaon. Anong kapararakan? Ang karamihan ng inyong mga hain sa akin, sabi ng Panginoon, 1:11 ng Isayas, puno na ako ng handog na susunugin na mga lalaking tupa, mataba, at sa mga hayop na pinataba. Ako'y hindi na nalulugod sa dugo ng mga toro o ng mga kordero o ng mga kambing na lalaki. At pagka inyong iginagawad ang inyong kamay, aking ikukubli ang aking mga mata sa inyo, oo. Pagka kayo'y nagsisidalangin ng marami, hindi ko kayo diringgain ang inyong mga kamay, puno ng dugo. Maghugas kayo. 1:16, mangaglinis kayo. Alisin ninyo ang kasamaan ng inyong mga gawa sa harap ng aking mga mata. Mangaglikat kayo ng paggawa ng kasamaan. Bakit ayaw na ng Diyos ng mga handog na susunugin, ng mga kamanyang, ng panginghili ng araw ng Sabat, ng mga tinatawag na pagdiriwang na anibersaryo, fundraising dito, fundraising dyan, araw ng Sabat, mga magulang at mga kapatid? Eh hindi naman nila sinusunod ang utos ng Diyos eh. Ang nangyayari, gagawa ng kasamaan, halimbawa papatay. O makikiapid sa hindi niya asawa, magsusugal, maglalaseng, magpapakaligaya. O pagkatapos eh, teka, araw ng pagsamba, maghahanda ako ng bulong baka, maghahanda ako ng susunugin para patawarin ako ng Panginoon. Akala ng mga salbaheng mga Israelita, nasusuhulan ang Diyos, mga magulang at mga kapatid. Yeah, gayon din po sa huling araw na ito. Ayaw na ng Diyos ng mga kalokohan na yan. Lalo na yung mga ikapu-ikapu ninyo. Nako, matagal na pong pinalipas ng Diyos yan. Eh, ginagawa ninyo salapi yan eh. Ginagatasan ninyo mga tupa ng Diyos. Ano ang ibig ng Diyos na ihahandog natin sa Kanya? 15:22, unang Samuel, huling talata. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya ng pagsunod ng tinig ng Panginoon? Narito! Ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pakikinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Hindi po nagtataglay ng katuwaan ng Diyos sa mga susunuging handog, maging dyan sa ikapu-ikapo, maging sa pangingili ng araw ng Sabat, maging sa mga piyesta-piyesta ninyo. Tigilan na ninyo yan. Ang nakapagpapalugod sa Kanya, ang pakikinig at ang pagsunod. Eh ano ba pakikinggan? 10:17 Romanos. Ngayon nga, sa pakikinig nang gagaling ang pananampalataya. At ang pakikinggan ay mga salita ng ating Diyos na lumalabas sa bibig ng Panginoong Hesukristo. Bakit? 15:3 ng San Juan. Kayo'y malilinis na sa mga salita na sa inyo ay aking sinasalita. At ang wika pa man din ni Apostol Pablo, 1 Corinto 15:1-2, ngayon nga'y ipinatatalastas ko sa inyo ang ebanghelyo na sa inyo'y aming ipinangangaral. Ligtas kayo! Kung matama ninyong sinusundan, maliba na nga kung kayo'y nagsisisampalataya ng walang kabuluhan. Amen! Ito po ang iniintay ng Diyos. Makikinig lang kayo, makikinig! Sasamba, makikinig, sapagkat sa tuwing araw ng pagsamba, Huwebes at Linggo, meron tayong aral na napapakinggan. Ito ang handog natin, hindi yung mga susunuging mga hayop, hindi yung pangingili ng araw ng Sabat, hindi palakihan ng abuloy, hindi ang ikapo. Lalong hindi yung pagandahan ng damit, puro kayo kapaimbabawan. Mga kapatid at mga magulang, ito po ang natutuhan natin
Niliwanag sa atin ang Diyos ang Genesis 4:9. Ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? Ang sagot ng Diyos, oo! Tayong magkakapatid. Tayo na mga panganay. Sa materya, sa ating pamilya, katungkulan natin, obligasyon natin, pangalagaan, mahalin, sikapin, ingatan ang nakababata nating kapatid sa ating tahanan at sa loob ng Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, ang mga panganay, tulad po ng inyong hamak na lingkod at ni kapatid na Prospero, katungkula namin, ingatan, patnubayan. Bigyan kayo ng ilaw sa landas na inyong daraanan para tayong lahat makarating sa buhay na walang hanggan. Ito naway pagpala. Ibasbas sa atin ang Diyos magmula ngayon, magpakai kailanman. At ngayon ay tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig, ang walang hanggang pagbibiyaya, ang pakikipisan, ang kaaliwan, pamamatnubay at ang kagalingan ng Kanyang banal na Espiritu. Turuwa ang ipagkaloob sa ating lahat magmula ngayon, magpakai kailanman. Amen! Salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa darating na Linggo, kung tayo po binubuhay pa. Maraming salamat po sa inyong lahat.